Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa ating Holy Week edition ng ating weather analysis na yung Monday, Thursday hanggang Black Saturday, March 28 to 30, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Apoitis Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You program. Yung mga interested para malaman yung programa nila, i-click lang po yung link dito sa ating YouTube channel. At kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel natin, ay may link din doon sa description para makita ninyo patungo sa page nila. Okay, click lang nyo yung link doon para makita nyo yung BPI Sustainable with You. Gayon din po ang Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, si Congressman Gabby Bordado. Umpisa nating update. Ito ang latest CropSat na yung araw na ito ng Monday, Thursday hanggang Good Friday. Mukhang okay naman po ang ating bansa. May mga ilan areas lamang po na magkakaroon po ng mga kalat-kalat na ulan na may paggidlat at pagkulog, lalo na po dito sa may Hilaga at gitnang Luzon. May mga isolated rain showers and thunderstorms dahil po sa hangin silanganin. Nung nakalipas na 24 oras kahapon, maghapon po hanggang gabi, may malakas po na thunderstorms na nag-form dito. Ito po yung forecast natin. Galing po dun sa remnants o natitirang kaulapan ng shallow LPA na dumaan po sa Eastern Visayas nung weekend at sa Kabikulan nung Monday, Tuesday. And then kahapon po, Miyerkules, nagpaulan din po dito sa may gitna at hilagang Luzon. Kaya may mga balita na nakita natin sa TV at sa internet na bumaha sa ibang areas po ng Benguet Province dahil po sa sobrang lakas ng ulan. Okay? So, ito po, nangyayari po ito kahit sa hot dry season, kahit meron tayong El Nino, subalit hindi po ito umaabot sa normal levels. Yung monthly rainfall, hindi po umaabot sa average. Meron pa rin mga ulan, hindi naman necessarily na hindi naman porket may El Nino, zero na po ang rainfall. Meron pa rin po yan. At may mga areas po na gaya ng Mindanao at Bicol na hindi pa po nakaka-experience ng drought conditions dahil po may mga rain showers and thunderstorms silang nakakanasan. Tulad na yun dito sa may silangan bahagi po ng Kabisayaan at buong bahagi po ng Mindanao, may dumadaan na yun na surface trough. Ito ay area po ng elongated na lower atmospheric pressure at nagbibigay po ito ng mga thunderstorms. Sa labas ng ating bansa, malinis na malinis. Wala po tayong inaasahan na bagyo o LPA na mabubuo sa loob ng 5 at 10 araw. At sa ating fast animation, so yan po, kinakita po natin itong mga kaulapan na yun dito sa may Eastern Visayas at Mindanao dahil po sa surface trough. At ito po yung ating zoom-in satellite animation mula sa windy.com courtesy of UMETSAT for the next, ito yung 12-hour loop mula tanghali kanina hanggang alas 6 na yung gabi. At nakikita po natin kapag sinwitch natin sa infrared satellite, ang area po ng Mindanao ay nakaka-experience na ng malakas na thunderstorms. So mag-ingat po sa mga posibleng pagbabaha sa mga low-lying areas. Dahil po kapag bumagsak po itong malakas na thunderstorms, sobrang heavy po yung mga ulan nito. At gayon din po mga malilit na areas po ng Luzon, may mga isolated thunderstorms din at dito rin sa may silangan bahagi ng Kabisayaan. At sa ating forecast sa hangin at pressure for the next 3 days hanggang Easter Sunday, ay mananatili po ang mahinang hangin mula sa silangan. Subalit po bukas ng hapon ay unti-unti siyang hihina. At ang ibang areas po tulad ng bulubundukin po ng Hilaga at gitnang Luzon, magkakaroon po ng mga variable winds, kalmado hanggang variable winds. Gayon din po sa may Mimaropa, Visayas at Mindanao. At sa Black Saturday, naasahan po natin lalong hina po yung hangin silanganin at magiging kalmado po ang iba't ibang bahagi po ng ating bansa at paiba-iba po ang direksyon ng hangin lalo sa tanghali at hapon. At napakatahimik po ang ating bansa. Lalo rin po sa darating pong Easter Sunday o sa linggo. Okay? Ayan po, nakikita po natin ang
paiba-ibang direksyon ng hangin at kalmado po ang buong bahagi po ng ating kapuluan. Pero pagdating po sa mga ulan, may mga inaasahan po tayong thunderstorms na yung hapon o gabi dito sa may iba't ibang areas po ng Luzon at dito rin po sa may Mindanao. At bukas po ng umaga, Good Friday, ay magiging mainit naman po ang ating panahon, magandang panahon. But dito po sa may Zamboanga Peninsula hanggang sa Sulu Archipelago may mga thunderstorms. At bukas po ng hapon, sa Good Friday, may mga inaasahan pa rin tayo mga localized thunderstorms sa gitna at hilagang Luzon. Gayun din po dito sa may Soxagen. At Kanluran Baguio po ang Mindanao sa may Zamboanga Peninsula. May mga inaasahan po tayo mga pagkidlat at pagkulog sa hapon o gabi. At Sabado po ng umaga o Black Saturday, magiging pong napaka maliwalas po ang panahon sa buong bahagi po ng ating bansa. Subalit po sa hapon ng Black Saturday, may mga thunderstorms pa rin tayong pwedeng ma-experience dito po sa may Cagayan Valley at Ilocos Region at sa may Cordillera Administrative Region. Gayon din po sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao tulad ng Davao Region, Soxagen at Zamboanga Peninsula. Ang ibang bahagi ng ating bansa patuloy pa rin na tuyo at mainit ang ating panahon. Pagsabit po ng Easter Sunday o sa linggo ay sa umaga ay mailiwalas po ang panahon, napakaganda po. At pagdating po ng hapon, inaasahan rin po ang mga maliliit na thunderstorms dito sa may Ilocos Region at mabulubundukin po ng Cordillera at Benguet. Gayon din po dito sa mga maliliit na areas po ng Bicol Region, Visayas, Palawan at Mindanao. But mababa na po ang chances niyan. Mostly cloudy lang po yan at konting ulan. Yan po ang inaasahan natin na yung darating pong Easter Sunday. Okay, at kung i-recap po natin ang mga ulan for the next 3 days hanggang Black Saturday o Easter Sunday, kitang-kita po dito sa mapa ng Pilipinas na halos hindi masyado po ang ulan. Tuyo po, may mga possibility ng isolated rain showers, lalo po dito sa may area po ng Zamboanga Peninsula at area po ng Lanao Provinces, Soxagen, Davao Region. Mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at paggulog lamang po ang inaasahan natin. At punta na naman natin yung ating wave forecast o yung mga alon po sa ibang bahagi po ng karagatan ng Pilipinas. So far, okay, na yung araw na ito hanggang sa Easter Sunday ay mananatili pong kalmado hanggang half a meter o 1 meter ang taas ng alon. Sa inland waters ng ating bansa, dito po yan hanggang sa may West Philippine Sea hanggang sa darating pong Linggo or Easter Sunday. So, napaka-safe po upang mag-fishing at mag-travel by sea. At dito naman po sa silangan bahagi po ng Pilipinas, sa may East Philippine Sea, ay mananatili pong nasa 1.2 hanggang 1.7 meters ang taas ng alon. At slightly moderate lang po ang paglaki ng alon at maganda naman po maglayag dito. Hindi naman po siya magalaw. Okay? So, yan po ang ating wave forecast o yung forecast sa alon. At bago tayo magpaalam, ito yung latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng US in partnership with NOAA. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks. For week 2, valid April 3 to April 9, ay manatili pong tuyo po ang bansang Pilipinas at nasa more than 50% na below average rainfall. Okay, may mga ulan din pero below average. Hindi po normal dahil po sa El Nino. Samantala sa week 3, valid April 10 hanggang April 16, mananatili pong nasa more than 50 to more than 60% na below average rainfall po ang bansang Pilipinas dahil po sa umiiral pong hot dry season at yung epekto po ng El Nino. So, yan po ang inaasahan natin for week 3, bagamat ang week 3 ay napaka baba pang probability at highly uncertain at sure naman na ito yung magiging forecast. Okay? Dahil po wala naman po tayong inaasahan pong mga tropical systems sa dagat Pasifiko. So, yan muna po ang ating latest na yung
Maundy Thursday hanggang Black Saturday. At babalik ulit tayo na yung weekend para bigay sa inyo pinakalalita sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua. Nagpapaalam, mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Have a safe travel. Okay, pag saan man po kayong lumalop ng Pilipinas na pupunta. At mag-ingat lang po sa biyahe. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel. At God bless po sa inyo lahat.